Hey, welcome to my channel guys. So, gaya ng nasa title papalitan natin yung ating workspace, yung kulay ng workspace natin. Kung gusto nyo ng dark mode or gusto nyo ng light mode. So, wala nang paligoy-ligoy pa. Punta na tayo. Una, punta tayo sa edit. Once na-click natin yung edit, punta tayo sa preference. And then, punta tayo sa interface. So, by default, kapag na-install nyo yung latest update ng Photoshop. So, ang gamit ko nga pala is Adobe Photoshop 2021. So, makikita natin dito, nasa bandang dark gray siya. Pero kapag click natin to, mas magda-dark siya. Tingnan natin. Yan. Kung gusto nyo naman ang medyo light, yan. Okay, yung gusto nyo ng talagang sobrang light. Ayan. Depende kung saan comfortable yung mata nyo. So, ito lang. Nasa interface siya. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. Pero for me, itong mas darker is much better. For me, mas okay sa mata ko. So, yun lang guys. Thanks guys. See you in the next video.